Baby! Baby! Nandiyan ka lang pala. Ba't mo ako hinahanap? Ay, sorry. Ako pala naghahanap sa'yo. I guess I'm just a playdate to you. Take big dick, but I suck on it. I ain't fucking with a pussy, get a pop on it. Bad bitch with a pussy on me. Whip out my dick, then I hop on it. Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside, like when you walked out my life. Why you walk out my life? I get like this every time. On these days it feel like you and me. Heartbreak anniversary. Kung sakali na ma-miss mo ko, pwede mong pakis. Oo, sasamahan kita, huwag kang mag-aalala. Alam ko Jag går av i den här solen. Smile brighter than the sun. I'm gonna I don't need a lot of wishes, cause I'll be okay if I get one. If I had one wish, we'd be best friends. Love will never end, it would just begin. If I had one wish, you would be X plus Y equals 45. Ang dali lang pala nito. Buti na lang nakinig ako. Ano to? Bakit ang daming letters? Nakinig naman ako kanina. Bakit? Ang hirap nito. Okay, Scarlett, what is the powerhouse of the cell? Mitochondria po, ma'am. Perfect! Okay, next, Scarlett. Ako. Oh, ikaw, sagutin mo to. Kung ang X ay 1,626,000 at ang Y ay 75,300, i-times mo to sa 5, square root of 9, divide 2.564, ano ang planet na kapatid ng lola mo? Hala! Wow naman, ang blooming naman ng anak ko. Parang di nai-stress sa school ah. Kasi naman, Nay, may nagpapasaya sa akin. Tama yan, anak. Dapat may inspirasyon ka sa pag-aaral. Oo, anak. Parang ka binagsakan ng langit. Ano nangyari sa'yo? Tingnan mo ang itsura mo. Naalagaan mo pa ba sarili mo? Nay, parang college ang tatapos sa akin. Humanap ka kasi ng inspirasyon mo. Wala na akong time dyan, Nay. Hindi ka panganay eh. Mula nung high school ako, hanggang ngayong college na ako. Blooming na blooming ka pa din. Ano ba sikreto mo? Mag-take ka na itong SKJN Microtabs Collagen. Meron tong skin brightening at glowing effect. Healthy din to for the heart and brain. At di lang yun, meron din tong vitamin C and E and antioxidant effect. May pag-asa pa pala ako, Nay. At para mas bongga anak, i-pair mo din to sa SKJN 5-point placenta. Kasi meron tong marine placenta for skin whitening and brightening, fish collagen for skin renewal, at madami pang iba gaya ng vitamin C, hyaluronic acid, at alpha-lipoic acid. Subok ko na to anak at effective talaga, kaya try mo na. Nay, thank you dito ah. Ito na ang simula ng glow up ko. Humanda kayo kay Scarlett 2.0. Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas dahil kinukurakot nyo. Mahiya naman kayo! Don't stop shaming them. Deserve nila yan. Mainit ang mata sa atin ng mga tao. Kaya siguraduhin nyo na magmumukha tayong malinis, ha? Dad! Alam na nilang lahat! Nadidepress na ako! Binabash nila ako sa social media. Tapos kanina sa school, binubuli nila ako. Nasisira image ko. Ayusin mo to, Dad! Gumagawa na ako ng paraan, anak. Pero sa ngayon, kailangan ko muna kayo palipad sa Amerika para safe kayo. Okay, Dad. I'm calm. Bigyan mo ako ng 10 million pang shopping ko doon, ha? May mga mag-iimbestiga dito. Kaya lahat ng mga luxury cars namin, itago nyo muna. Hindi nila pwede makita yung mga yun. Base sa report na binigay sa akin, may ghost project daw kayo. Totoo ba yun? Wow! It's a yes or no question. Bakit di ka makasagot? Your Honor, kakusapin ko po muna yung lawyer ko. Ang kakapal nyo. Halata naman sa mga kilos nyo na guilty kayo. Kamusta na kaya sila, Mom and Dad? Sana okay lang sila. Nawala sa garahe ang 10 sa 12 luxury cars
Pati mga sasakyan tumakas na. Hindi kami papayag na hindi kayo mananagot. Hindi kami mananahimik sa issue na to. Grave faz tum e a bunda dela bate, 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 bate. If you stay with me, I'll do this first. I'll be your designated driver, girl. I wanna take you home, straight to the bed, let's skip the pillow talk. Are you liking this song so far? If so, this opportunity maybe for you, maybe for you, maybe for you, you. Arizona B is for Vegas models. In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet. You never have to be alone. I love you, and that's all." If you think you wanna try, then consider this an invitation to kiss my ass goodbye. Give me that title, come and give me that. I just keep her satisfied through the weekend. You like 9 to 5, I'm the weekend. Make your body wine like me. You will never find someone like me. I wanna boom bang bang with your body, yo. We gonna rock it up before we take it so real. Let me rock you like a rodeo. It's gonna be a bumpy ride. I wanna boom. Poke it out, poke it out, poke it out. Daddy, poke it out, poke it out. Playboy, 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 playboy. I'm gonna let it show. It's time to let you know. To let you know. This is real. This is me. I'm exactly where I'm. Back at you. Bad girl. Is it bad that I never made love? No, I never did. But I shouldn't have had I want you to. a beat. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. Vai RD, manda pra elas. Nay! Ano na naman tong ginagawa ni nanay? Ayaw mo tumigil, ah. Ay! Ano ba, anak? Panira ka naman eh. Ano ba kasi ginagawa mo, Nay? Nakita ko kasi to, anak, sa TikTok. Ayan, kaka-TikTok mo yan eh. Nasusunog na iluluto mo doon. Ha? Nasusunog na? Ko. Yes po, ma'am. Dok, ikaw ba yan? Anak, samahan mo ako sa doktor. Oh, bakit, Nay? May sakit ka? Oo, ipapacheck ko lang tong skin ko kasi, alam mo na, tumatanda na nanay mo. Ay, akala ko naman kung ano. Hello po, Dok. Magpapacheck up sana ako. Yes po, ma'am. Dok, ikaw ba yan? Oo, ako to. Ano ba gusto mo? Para kasing ang oily ng skin ko tapos ang laki pa ng pores ko, oh. Di tamang-tama pala tong product na suot ko ngayon sa'yo. Try mo tong Glad to Glow Volcano Clay Stick. 2 to 3 times a week ko tong ginagamit kaya di na ako masyadong oily. Nabawasan din yung appearance ng mga pores ko at nag-brighten yung skin ko. Hindi din to mahirap ilagay sa hard part ng face like side ng nose at nakaka-clean din ng pores. Of course, this is FDA approved and 179 pesos lang to. The best ka talaga, Dok. Parang kailangan ko din yan, Dok. Oo, Scarlett, bagay to sa'yo. Lagyan mo buong katawan mo, ah. Alam mo, kakalimutan ko na siya. Totoo ba yan? Oo, totoo na. Uy, di ba jowa mo yung bumibili? Saan? Doon, no? Wala namang bumibili. Eh di wala kang jowa. Ganon. Wala nga akong jowa, may crush naman ako. Sino? Di yung nanonood. Anak, sana maharap lang natin yung nawawala mong kakambal. May kakambal ako, Nay. Oo, anak. Pasensya ka na kung di ko agad nasabi sa'yo. Okay lang yun, Nay. Salamat, anak. Nay, pupunta pala dito yung jowa ko. Talaga? Sige, maghahanda ako.
few moments later. Nay, nandito na po yung jowa ko. Hello po, tita. May dala po ako para sa inyo. Wow naman, salamat. Wow naman, ang bait mo sa nanay ko. Parang nanay ko na din kasi yan. Oo nga eh. May sasabihin pala ako. Nanay ko talaga yan. Hindi ka ba nagtataka bakit magkamukha tayo? Sana maharman natin yung nawawala mong kakambal. Ako, ang nawawala mong kakambal. Anak, ikaw ba yan? Oo, Nay! Ako ang nawawala mong anak! Pero, jowa kita! Jowa mo pa din ako, pre. And all we need, yeah. Baby, what you give is what you get. Talk to me, forget the rest. Nobody's better by your side than me. Baby, what you give is what. Ano? Ang crush mo, Oh, na paano? nasa labas. Talaga? Oo, Wait lang. Pagod na ba ako? oo. Tara, tara, tara. Sige.